tsamaan, bolak-bol ang kaagwaan. Numanggit di pagutay man, 1680 papanan, taijay ti pagsasabatan, barukin magbalasan. Yan sa dinuman di papanam, intero na amyanan, awan di pagdanagang, nudang wabas di pagluganan. Awat undinuk maap pun ka ay ayama, intaruk taamaak sisiwit pun na atap, nukat nugaman yutok kayan na imayo. Iso nga amaan nyo sa tuon sisiwit ko, sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawaak borboron ko, sumurag no agmanyo, tasakon dinampaamo. Imoy ko binisita, igaw di sukbot na, nangitlog si duwa maam-amaan siya, nupion yo maam-amo mampagada kayo, tapno maagaman nyo sa tuon sisiwit ko, sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawaak
basura. Narabit ingat amin ang pagrasakan. Lumagyan ang sugat mo, sigat ng laang puso. Di mo pinilala na puno niya ayat ko. Kawisan tisik ilong ay napailan makagandari. Umakit na agpaiso natik sa pailan pinapabato. Makaalino di patong na makaparot sa pailan inina. Ang babaketan oray manok uyawin dati na magparit na tuloy marit na. Ang babaketan o dungan ang babaketan inangamin na muting ganas ibagit na kainayang kaya ipumang itibagit kaskala at datagi awan sa bulan di kinasampi arakot na akin inagin. Bakit nasing-singtin napabanglo awan mintis uray lukore bet-bet awan sa bulan na inagin. Takong ariyo kay kungonada nga amoy ro pati ang odra. Bakit akarumansa at paiduma tiganas na. Ang babaketan isut kong unarakan niya oray manok uyawin dati na matrik na tumimarik na.
Ariro tay kunada na amilo pati amoda di bakit akarumansa at pailuma biganas niya apa bakit isukum kunada kanya oray man uy-uyawen tak pinamat rik na tumarik na bakit nakain na yan kaya inanap abuti ganas di bakit nakain na yan kaya
jak may panamnama. Nunam na madinakon kasapulan siya kon tay lipatan. Laglag ipem awan tinagkurangak ken nagpasulak. Tatuy ayat nga inpariknak katawan umatap. Ngantiin subad mo dasaem ken limdo pusok ti sinugatam. Apkes ken panaas tinaklinakam ken gaaman ang alilaw. Naragsakan dita sidong na palubusan kangaroo. Ngeno dumtengko aldong nga agbabawi ka pamagawan ko jak may panamnama.